mga kakida, welcome to my channel Luzon, Visayas, Mindanao. Hello world. Mga kakida, medyo sinuwerte tayo ngayon dahil ayun, nandito kayo tayo kila Vivian. Vivian Gutuhan sa may Antipolo, malapit sa simbahan mga kakida. Ngayon napagbigyan tayo na dito natin ganapin yung isang inidolo ko sa bike na tsambahan natin dito. Ayan o, si Sirio. Ayan, si Sirio Duenas. Malborotor legend. Sirio Duenas. Tsaka ito yung lodi ng buhay ko. 75 years old, ang lakas, humahon. Mamaya, ituloy natin to. Kaya, pagpasensyahan nyo na. Medyo hinihingal. Wala ensayo. Mahaw tayo ng Sumulong Highway. So sinusundan natin yung nakasabi natin mamaya na Malboro Tour Legend Sirio Duenas. Tsaka yung nandito sa likod, nasa harapan ko, he is 75 years old. Pero, he's still biking. Malakas pa. Ayan, nasa Katerisa na tayo kakida. The same. Ay nasa kaliwa yung 75 years old na katropa natin si Ponching Martinez, sa kanan ayan si Sirio Duenas. Kaya mamaya magkipagkwentuhan tayo sa kanila kung anong makukuha nating lesson sa kanilang dalawa. Ayan, flat. Lakas pa umahon. Kung ilang taon na yan si Sirio Duenas niya, sumaya matanong natin. At kasama natin si Tata Buni. Ayan o, uklarin nyo o, mga fans si Tata Buni dyan. Ayan na naman siya. Yan ang samahan na walang iwanan. Yan, no? Kasama natin mga apat na legend. No? Sila yung matawag natin na tunay na bike addict. Isang 75 years old si Ponching Martinez. Tata Boni Uclarino, 70. Si Villahermosa, tawagin namin by Villahermosa, 65 I think. Si Sirio Duenas, di ko pa alam kung ilang taon siya.
Okay, so hingin tayo sa kanyang tip. Tapos ito pa, isang idol din natin, yung drama natin. Yan, tatapon. Mamaya, yari din. Ito, hingin muna tayo ng tip. Kung ano ba yung magiging ano niya, may kwento niya sa atin nung time na nakasagsagan ng pagka-bike addict niya. Hanggang ngayon, nag-bike pa rin. 81. Pero dati na akong RP team. Mga 15 years old pa lang ako, pumasok na ako sa... Anong taong yun? Yung sinasabi mo, kasi Gintong Alay. Oo, nakita ko na siya. Doon ko na ano sa'yo, yung sa Gintong Alay ka na. Kasi yung Gintong Alay, under ni Michael Kion, nag-umpisa yan, 1979. Habang ginagawa yung velodrome, nasa velodrome na kami. Pero dating ang Buranto Stadium yun, doon na kami nag-bili, doon na kami hanggang matapos yung quarter. Hanggang natapos yung ano, tapos kami yung nag-represent ng 1981 si Agin. Yan. Ang Gintong Alay, nahati sa bali ang road racer, tatlong grupo. Bawat isang grupo, anim. Kaya ABC. Ganon din ang practice. Ay, sabihin sa ABC na yan, saan ka napunta? Yung sa ABC, nasa B ako. Pero, hindi ko muna sa B ka, hindi ka muna sa E ka, at saka sa C. Malakas ka na. Ngayon, rarambul yun. Nagkakaroon ng elimination. Bago na siya game. Maganda pala yung training sa... Oo, maganda ang training kasi hinawagan kami ng ano. Hinawagan kami ng Danish. Yung si John Boyce at saka si Hansen. Yung mga European. Pero bago lahat yan, sir, Sir Jun, ilang taon ka nung namisikleta? Paano ka napadpad sa bike? Namisikleta ako. Siguro, mga 12 lang ako. At 12 years old? Nag-umpisa yung prisa-prisa nung nag-aaral ako sa high school sa Tacloban. Nakuha ako bilang isang player ng parang at scholarship mo. Ito pag Bisaya? Tacloban ako, Bisaya. Bisaya, di ka? Bisaya di ako. Tapos yun, nakalabang ko sa prisa yung mga sa eskwelahan yung private school. Regional. Napunta ko ng team ng Cebu. Anong taon yun? 1974-75. Kasi nung napunta ko ng mga ulito sa Maynila, yun, sumubok ko na maging ano rin dito pag cyclista. Ayun, nakuha ko ng Las Piñas team. Las Piñas team. Ito na yung ano? Bago ako napunta ng Gintong Alay, hindi pa. Ay, Gintong Alay pa? Ano pa, naglaro pa kami ng Torf Cagayan. Torf Cagayan. Cagayan, dito sa ano sa Norte. Norte, okay. Katin ko sila, Untalan. Tapos yun, nag-champion kami ng team kami ng Las Piñas. Kinuha ngayon kami ng Gintong Alay sa kay yung Las Piñas team. Hanggang napunta na ako sa Gintong Alay, habang nasa Gintong Alay naman ako, nakuha naman ako ng military. So pumasok. Kaya pumasok ko sa military, marami kami. Kasi ang iniisip ko naman noon, hindi naman habang buhay. Tama. Malakas ka. Malakas ang bayan sa bayan. Yung nasa Gintong Alay ka, anong event na paborito mo? Road racer talaga. Road racer talaga. Nag-umpisa ako sa track. Pero pagdating sa Gintong Alay, naging road racer. Kayo kasi Villanueva? Hindi, nauna ako sa kay Villanueva. Sila Villanueva, pumasok mga ano na yun. Pangalawa na sila? Pangalawa na sila. Pangalawa na yan sila sa Gintong Alay. Kami ang unang Gintong Alay talaga. Okay. 1979. Hanggang 81 naman ako kasi... hanggang 83. Kasi pagdating ng 84, nag-decide ako na mag-to. Takbo na ako ng Marlboro. Marlboro. So, 84? 84 ako na isa. Kasi kandun si Romalis. Basta ang 1984, nagsabay-sabay kami nila. Ego, sila ang talan na nag-pro. Ayaw nga pumayag sa amin yung si Almeida kasi
ang pro noon, pagkari ka ng amateur, hindi ka na pwede bumalik sa amateur pag nag-pro ka. Tsaka hindi ka rin makatakbo noon sa amateur kung pro ka. Pero nung pagdating ng panahon, wala na. Naging ano na. O, kaya first tour ko, 1984, ang pinakahuli kong takbo naman, 1991, tuloy-tuloy yun. Hanggang 84, nakakuha ko ng dalawang lap, Tugigaraw, 85, Bukong Visayas sa Mindanao. Nakakuha din ako ng lap ng, galing kami ng tabako to, ano, Tunaga. Ayun, si Dikito yata ang pangatlo sa akin nun. Okay, so noong 1984, pagpasok mo ng Marlboro Tour, hanggang anong taon ka naman? Hindi, hanggang 91 na ako. 91. Oh. Pero kung matandaan natin, mag-focus muna tayo sa Marlboro Tour, ano ba yung mga magandang ano mo, magandang alaala mo na nandun ka sa time na yun? Yun, nanalo ka. Bukod dun sa nanalo ka ng lap. Yung Marlboro Tour pa, nag-umpisa sa 1984, yun, mga na-achieve ko yung mga nagawa ko ng lap. Yeah. Tapos, tumakbo ako ng tour na pag-start, start talaga. Hindi wala na yung dadaan ka muna ng ilang kilometro na noon. Talagang mahirap ang ano eh. Ang bisikleta pa namin noon, mabigat. O, bakal-bakal talaga. Hindi kagaya ng mga itong pagdating na ng ano, 80s na 90s, magaganda ng bisikleta. Sa ngayon, ngayon lang ako nakatikim ng ganyang karo ng bisikleta. Kaya kung kailan nagkaedad, naging mahiling sa pisa ng bisikleta. Kahit yung anak ko eh, kung kailan ka pa ano eh, tsaka ano eh, sabi sa akin. Dalawang anak ko na naging cyclista. Yung isang anak ko, yung panganay, yun, nasama sa... Ayun yung katukayo ko, si Joel. Hindi, iba pa yun. Iba pa yun. Ang panganay ko, si Kenneth, nasama din sa bumagsak na aeroplano. Sa amin dalawang magkapatid na bilang nila. Okay. So, dati rin, Arvin, yung galing ng Iran lang yun. Yung nangyari. Yung nangyari. So, kung balikan natin si Jun, yung nasa ano ka, sa Marlboro Tour. Matandaan mo lang, ano yung pinakamahirap na ano na ma-share mo sa mga bagong siklista ngayon? Sa ang pinakamahirap niya. Siguro training, ano pa? Training, ang isang linggo ko, dalawang beses ako nagbibiyahe ng ano, ikot ng Laguna. Yeah, okay. Alis ako sa bahay ng alas 5. Karating ako sa bahay ng alas 5 rin. Kung walang trouble, alas 5, pero pag may trouble, alas 8 ng gabi. Yan, ganyan ang ano ko, yun ang pinaghirapan ko talaga. Pero noon, bawat makatagbo ka ng door, may elimination muna. Ah, yun, ibig sabihin, noong 1994 nung tumakbo ka, dumaan ka rin talaga ng elimination. At simula 84, nagdaan talaga ako ng elimination. Noong 84, kahit ano ka? Kahit galing ka Gintong Alay? Hindi, walang Gintong Alay na. Pagpasok ng Marlboro, wala nang Gintong Alay. Walang seeded. Ang nagiging seeded lang, pagdating ng pangalawang tour, yung 1-2-3 lang na nag-chachamp. Okay. So, tawag, kung matandaan mo noong 1984, mga sino-sino yung mga ka-team mo? Ang ka-team ko si, ano, si Winifredo Rodas, okay. Longhorns kami yun, si Balang, si Labramonte, si Borja, si Burhan na Johnny? Oh, Johnny Burhan. Ah, talaga? Matim kami ng 84. Ah, okay. Ang team captain namin, si Rodas. Assistant si Balang, third man ako. Tapos, si Burha, fourth man. Fifth man si... Basta yung dalawa, mga ano. Mga, dati na rin nag-back. Okay. Yung coach mo nyo doon? Sinong coach nyo? Ang coach namin noon. Eh, parang walang coach eh. Kasi, ano eh, mekaniko, trainer lang. Okay. Parang, ang pinaka-coach, yung team captain na namin. Team captain. So, ang team nyo doon? Yun ang team namin, yung Longhorns. Ano pa nga? Longhorns. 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 Si Rodas. Narinig ko na nga yung Longhorns.
So from 1984 to 1991 ka tumakbo. 1991. So parang uli parang 7 years. 1991, oh. 7 years. Walang patid yung 91 nung huling tatlo ko, kami naman ang nanalo ng first lap team time trial. Magulang Luneta, Tagaytay, Tagaytay. Sundalo ka na noon? Sundalo na ako. Ah, sundalo kasi na. Kasi pumasok ko sa military, 1980. Ah, 1980. 1980. Ah, oh. So, anyway. So, tawag nito. So, 1991, after no 1991, nung paginto mo, yun na lang, sa servisyo ka na lang. Servisyo na ako. Kasi, nakasayin ako ng mulo, nakasayin ako ng... Pabalik-balik ako ng... Bilo na kasi naging medical ako eh. Naging medics ako. Medics ba bala? So, naging ano ako, or anesthesiologist. Ah, okay. Nakasas ako ng mga inoperahan, mga doktor, mga napuputulan ng paa ng mga sundalo, baling ng hulo. Kami na medics ka pala. Pangarap ko yan, maging sundalo. Hindi lang ako pinalad. So, bali po pahinto mo. So, ngayon, na nandungan. Then, nag-retire ako, 2010. Galing ako ng hulo, 5 taon ako sa hulo. Ah, okay. Bago ako bumalik ng Manila. Pero si John, kung okay lang sa'yo, ilang taon ka na ngayon? Kasi 67 ko lang. Oo, oh, di ba? Alakas. Kasi 67 ko lang noong February 13. No? Ah, okay. Nice. So, bali, sa akin, parang in behalf dun sa mga kabataang mga addict sa bike, siya talaga, masabi natin certified kid na ikim siya, bike addict. Kasi sa edad niyang 67 ngayon, no, misipa pa ng bike. Kaya sila yung mga may nakotunayan. So ngayon, Sir Jun, anong may payo mo dito sa mga bagong tubo natin na mahilig sa bike? May payo ko sa mga baguhan. Huwag lang, lalo ng mga bata pa, huwag masyadong maging porsige kaagad. Pag edad mo ng mga 18, tsaka ka mag-develop na. Maganda, tsaka ang bisikleta, maganda sa katawan. Tsaka iwas tayo sa drugs, sa kailangan. Pero kung makapag-aral tayo, mag-aral. Aral, oo. Oh, yeah. Dahil ako, talagang, hindi ako nakatawa sa pag-aral, pero marami akong na-achieve na, Ebe mo, ang akala nga nila, doktor ako kasi nasayin ako ng sa OR anesthesiologist. Nag-assist ako ng doktor, nag-opera kami. Kaya, pero ang natapos ko lang talaga, nag-first year college na. Ayun, so, di ba? Kaya mapapayo ko sa mga bata ngayon, sila ng susunod generation na magiging katulad namin. Pero mas maano pa sila kasi bago ng mga ngayon ng mga bisikleta eh. Hindi kagaya nung sa amin, talagang napakahirap makabuo ng bisikleta na maganda. Ah, okay. So ngayon Sir John, habang bago tayo magtapos, meron ka bang gustong pasalamatan? Pasalamat ako sa'yo. Nagkaroon ka ng palaw sa akin. Thank you. Tapos thank yung mga kasamaan ko na palagi ko ngayon kasama sa pagbabay. Sila Pons, si Dooms, Tata Pons, si Dooms, yung mga kasama ko, sila Yubs, sila nag-ano ngayon sa ano. Sa kanila rin ako nakahingi ng tulong. Tapos yung mga dati kong kasamahan, salamat din ako sa inyo. Kung hindi ganito yung ano, hindi tayo makarating ng ganitong gila, nagbabay ka. Kaya, sige lang, sipa lang tayo na ano. Alagaan lang natin yung katawan natin. Huwag abusuhin. Okay na yung mag-inom ka, yung katamtam. Kasi mga kakida, sa totoo lang, ang channel kasing Kida AK or Bike Addict, para sa kanila talaga yon. Mahabang istorya bakit ako napunta sa ganitong channel. Ngayon, nag-isip kami ng siya, si Tata Poncheng, yung isang mga kaibigan namin. Nag-isip kami ng isang charity na sabi kasi sa akin, may nagsabi sa akin na dito sa YouTube baka magkaroon daw ng sweldo. Sabi ako, naging honest lang ako. Ngayon, kung mangyayari man sa amin dito sa channel na Kida AK or Bike Addict, kagaya nila ni Sir Jun, mga well, siyempre, wala na rin trabaho, dalating din ng panahon, yung iba dyan na wala rin trabaho, kahit papano, kahit man lang mabutan sila natin sila ng tulong, kahit alawa sa pagkain, vitamins. Yan ang plano ko dito sa channel na to, Charity.
So, isa lang ang pakiusap ko sa inyo na kung gusto nyong tumulong, i-subscribe nyo yung channel, i-play nyo yung mga video na in-interview ko sa kanila, yung iba-ibang video ko about cycling, and then i-share nyo. Yung tatlong yon, pag nagawa nyo yun, consider yourself na nakatulong rin tayo sa kanila. So, hindi lang sa mga cyclist ang ano namin, target namin na matulungan. Sa mga iba pa dyan, lalo na yung mga kabataan dyan na napagalagala, baka kahit papano, mapakain natin sila, mamasuportahan sila kung anong dapat. Dapat natin may support sila bilang Pilipino. So, pero sa akin, salamat ko kay Sir Jun, binigyan tayo pagkakataon na may interview siya, makuha natin yung history niya, yung kwento niya, yung testimony niya about cycling. Kaya ngayon, matawag talaga natin siyang certified bike addict. Dahil sa edad niya ngayon, 67, hanggang ngayon nag-bike pa rin siya. Okay, salamat din sa kanya, saludo ako sa kanya. Dahil pangarap ko magsundalo dati na hindi ko naman natupad, hindi ko nagawa. Dahil ngayon, nandito ako, napadpad ako ngayon, public service pa rin. Kasi tinuring kong public service to. So, tandaan nyo lagi, subscribe, and then i-play nyo ang video, and then i-share nyo. Consider yourself na nakatulong kayo sa advocacy ng Kida Ikip or Bike Addict. Okay. Sir Jun, maraming salamat ha. Maraming rin salamat, lalo na ano, kay Ma'am, hindi naman Bibian, yung sa amin tinatambayan dito. Ayan. Ma'am, salamat mama. Salamat ma'am. Ayan. Sir, thank you. Thank you rin sir. Okay. So, kung gusto niyo kumain, dito lang kayo. Dito kayo lang. Lang kayo dito sa Antipolo. Oh, yun. So, okay, ito. Magtapos na yung interview namin sa kanya. Salamat kay Sir John na Sirio Duenas. Junior, bakit ka pala tinabing Jun? Junior ka ba? Oh, kasi tatay ko, senior. Oh, sa dahat ng, sa tanang taga, Dipulog ba? Tacloban ko. Oh, sa tanang taga Tacloban diha, may adlaw. Oh, ito, pride of Tacloban. Yeah. Oh, yun, kita-kita mi dire. Ako taga Bohol, siya taga Tacloban. Oh, di ba? Okay, isa lang masabi ko. Ang Diyos ay mabuti. To God be the glory. Thank you. Okay, thank you.